Hello guys! Upda na kami sa Michela, kayong amon nga tatlo ka contestants. May-intra kami sa PressCon sa Maaw Elementary School. BantaYeah! BantaYeah! Okay, so mga kaBantaYeah, nakita sa Maaw Elementary School. And as you can see, pa-register pa lang ang mga participants. It will be a very long day. So, BantaYeah! Hello, ma'am. Ma'am Sheila, anong entrance ka? News writing. Anong tanong doon ko ni Ma'am Sheila? Hindi wala. Ano tayo mga kapantay? Ma'am Sheila, ano ganyan mga events mo? Ano mga contest mo? Ma'am Sheila? Writing. Ano ba? Sports writing. Ano ba ganun? Photojournalism. Dapat may contestant ka. Wala ka nagwa. Hindi Wala ah. ka nag-train. Documentation committee. Hindi eh. Okay, so dali gila. Mga kaBantaYeah, ipabalik ko na ito nyo, no? Ang good news. Actually, my wife is 1 month pregnant. So, Miss Jam. Ako lucky. Miss Jam, matsyag mo ano? Lucky. Ikaw yung... Lucky. So, ako matsyag ko ano? Tao. So, mula na, mga Ano kaBantaYeah. matabo kung mag-lucky kagbayo? Sige, be. Para sadya. Ha? Gaano ko Gcash? Masano ko Gcash? Uy, mukhang kwarta ba? Grabe ba? Extortion ang ginahimo ni Miss Jam. Hindi siya malibre sa mo. Well, mga kaBantaYeah, nyo na lang. Sino magdaog? After 9 months, yung anong bata na ako. Ay, hindi. Kaya may ano pagaling. May, Sino magdaog? Librehon may mo sa ultrasound Magiclan. man, so... Sino Ha? magdaog? Librehon mo sa Magiclan. Hindi kuya, kita mo gani nga ginapa ni Gan. Anta gani ang bata niya, makabata siya. So mga kaBantaYeah, bantayin nyo na lang ang ultrasound kung sino sama ng tsakto. Okay? BantaYeah. Hello guys! Upod ko sa buong ang mga teachers, ang mga gwapa mga teachers ng Maaw Elementary School. Okay? Tanan na sila mga singles sa una. Okay? So kung may mga banda na sila laban. Okay? Okay. Ay, ganun ka. Ari single. Si Ma'am? Si Ma'am Arellano! Okay. Magilan, patong lang ang British mo lang. Pinabot ako na subtitle ng English. Diba? Nasindihan niya. Okay. So sila tanaan mga followers man sang BantaYeah! Hello guys, ari kasabon sa holding area. Sila ni mga contestant later on. Yan, mga gwapa-kagwapo. Yes, correct. Yes, correct. Actually, kinahinayan lang na ako namang tingog kay mega contest na sa piyak. So sila ni kuno avid followers man sang BantaYeah! Okay, mga kaBantaYeah, start na subong ang contest. So, arita sa sa Gabaldon Building sang Maaw Elementary School. Kada room din may event. Like this one. Okay, so medyo gahutik-hutik lang ta. Okay, start na din sila. Okay, so nantonta ko sino magdalaog. Okay, BantaYeah. Nakita nyo ang mga contestants ng photojournalism. Galibot sila subong para mag-pictures, magkuha pictures sa palibot ng school. Ngayon lang sa ilang photojourn. Okay? Okay, sa mga kaBantaYeah rin na sila. Ay, dali. Okay, so mga sako naging sila subong, no? So, lang taon ta karon kasi madaog sa photojournalism. BantaYeah. Mga kaBantaYeah ito subong sa office ni si Roberto Angay kay mamahaw tadi. Mga kaBantaYeah, ari gid ang isa nga number 1 fan ko na sang sang BantaYeah. Okay, so ari ang ating principal. Puwitong ko lang siya para makita niyo yung itsura. Gwapo ni siya, gwapo. Hello, sir. Ayun, aring gwapo nga principal sang Maaw Elementary School. Okay? Ari pagin sa Kawins. Okay. So gapamahaw kami din mga kaBantaYeah. Abi ni Sir Gurga pa picture siya. BantaYeah. Okay. Of course, ari man ang mga kaBantaYeah, ari man ang aton nga English supervisor. Kay si Ma'am ito pa ang Filipino supervisor, si Ma'am Bimba, ko si English supervisor, si Ma'am Gonzaga. Okay mga kaBantaYeah, natapos na ang contest sa mga aga. So karon sa after lunch, awarding na. Tsaka Ma'am Sheila, awarding na. So manyaga kami ani sa Buenos. Papanyagahan naman ano yung mga don kag donya nga ini. Okay? So
Balas-balas ikay dito sa lakyan subong kinabulad. BantaYeah. Okay mga kaBantaYeah, so wala ako nakapanyaga sa Buenos kay wala to tawo gali. Kung wala tawo, wala sa may ga-open nga palanyagahan. So nagbalik tadi sa Mao Elementary School kag ma-shawarma rice na lang ta, no? Ang shawarma rice ni Manang ano gani, ma'am? Jane. Yes, matilaw mo ko sa shawarma rice. Pero kagina, namin siyang ilang ano, dynamite. Oo, hindi siya kahang, pero kanamit. So ano ta sa shawarma rice ni Manang, tilawan ta karon. BantaYeah. Okay, so mga kaBantaYeah, makaon ako na man nyagatanay. Ha? Nyagata? Okay, so mga kaBantaYeah, so far ang shawarma is very good, nabusog ta, no? And as of now, continue gyapon ang photo journey. Okay, so mga kaBantaYeah, most of the contest is already done. Ang nabili na lang gid ang photojournalism. Ang mugid siya BantaYeah. Kung siya pinakalawig gid yang contest diri sa PressCon, no? Ang photojournalism kay do medyo mautin ni siya nga obra. So lang taon ta kay ma-awarding na kita later on. BantaYeah. Mga kaBantaYeah, sa wakas na convince na gid man namon si Michela. Yung malagaw kami sa guwa. Kaya ang ini nga may iskra ni KG ni siya katama. Kaya siya mag-inubra ko di magigda, magtulog, bisan sa kwarto matulog. So malaga kami sa guwa. Hasta nga kung din kami makalabot. BantaYeah. Katlakat, labay-labay. Di na siya, di na yung olpay ah. Layo na, di layo. Ay, may riverside? O kita nyo? Ay! Hote, makadto na to sa mo. Nantaw na mo to dang sugid ni ma'am. Nga may ari di ko no riverside. Okay. Ay, layo galing. Tay lapit lang ate, singan ta katuan ta. Wow, kanamit. Ate, hindi alak ko lago-lago. Hindi lago-lago lang tay, gusto ko makakita sang kung ano ding ari ding. Sa likod sa market. Okay, so makadto kami kuno sa Olpa. Ito daw kami naman ko sa Overflow. Kasi nga naman ko makalabot kami to by walking. BantaYeah. Okay mga kaBantaYeah, kay hindi kami katultol sa ginatikal nila nga Overflow. Di ko no, masakay kami sa e-bike. Nakita nyo ng electric bike. Okay? Hindi na overflow nila, no? Overflow? Oo. May doon suba-suba. Layo na to lang. Ilang 20? Oh, may problema. Sakay na ka mo. Oh, iubuso ko na yan. Hindi lang gid. Okay, tatabi ko. Nag-uambuli ni Sheila. Okay, so mga kaBantaYeah, masakay na kami sa e-trike. Igo kami tanan. Hoy mga girls, kapit ka mo da ha. Okay, may tingnan ako daw kalangsa kay may mga isdaan dagali oh. Wow, amo siyang tinda sang hindi ba nagtinda? May? Ay, okay, Sir Dondo na. Okay, so karon guys, basi magitaliwat ang Zia's, ano to? Zia's Bistro. Okay. Do kay Sir Dondo na siya nga. Pinutong ko kay Sir Dondo. Okay, Sir Dondo na guro. Grabe ka. Galapad ng airport ni Chesko ah. Wala. Ari ng Olpa. Okay mga kaBantaYeah, ari na nag-abot mo kami sa Overflow, mo nagaling ginahambal nila kag gina may riverside di kuno sa lapit sa Olpa. So okay, so mga kaBantaYeah, mabalik na kami sa Mao Elementary School. Okay, masugod na to awarding base. Okay, so
Okay na kami de. Okay na kami de. Okay mga kabantay, so mo ni sa mga itsura namon sa e-bike. Uy, halong ko muda kapit ka mo ha. Oo. Pero hinay man lang niya. Kung mahulog din sila mga ano lang ni mga balik lang gamay. Hindi kayo man ni maka-injured ako ah. Okay nga, grabe tsura. Oh, grabe airport to ah. Oo, halong ko. Okay, sa mga kabantay, nakabalik na kami sa Maaw Elementary School. Ay, grabe lang daw. Sa fancy. Mga kabantay na sila. Mga kabantay na sila hindi sila kitaan. Okay, mga gawin itong nakabantay. Ito na ito. Okay, mas-start na kita anytime from now. As you can see, nagtililipo na din mga tao liwat sa covered court. And later, ma-awarding na sang mga nagdalaog sa subong activities. Tomorrow, another na naman. So, BantaYeah. Okay, so sa wakas mga kabantay, may result na ang atong nga contest subong. Ipakita ko sa inyo through picture sa mga nagdalaog sa sininga contest. Okay, BantaYeah.